welcome back to my channel! Ayan! So, after 1,010,100,000 ewan kung ilang na for almost or mahigit 2 weeks na akong hindi nakakagawa ng vlog. Dahil ako po ay nagkaroon ng asthma and yung type ng asthma ko is bronchial asthma, which is I need to rest and hindi siya nakukuha sa tawag dito, yung pinapump. Ano nga yun? Basta yun, hindi siya katulad ng sa chronic asthma na gagamit ka lang nung, ano ba tawag doon? Yung pinapump, kalimutan ko na eh. Gagamit ka lang nung pump, tapos okay na. Yung sa amin po is we need to rest dahil may kasama siyang phlegm yung ubo and ano ang tawag dito? Nebulizer talaga ang katapat niya kapag nagkakaroon kami ng sakit na gano'n. Tapos, gamutan. Hindi po ako nagkaroon ng COVID ha. It's asthma lang. Kailangan ko lang mag-rest dahil ako ay napagod ng bongga nung mga nakaraang araw naglinis-linis dito sa bahay. Na after ng New Year, syempre, at saka ng Christmas, kailangan linis din ng panibago. Ingay ng doggy, ingay pa ng aking kapag. So, good luck sa vlog. So, ayan. For today's vlog, it's, I'm gonna review the new Maybelline FitMe Infused with Clay. So, titignan natin kung ano nga ba ang bago kay Maybelline FitMe. Panggitin ko muna yung claims niya. It has 12-hour oil control foundation that fits every skin tone. Ideal for Ideal for normal to oily skin. And formula blurs pores, leaving a natural and shine-free finish. So, nag-add sila ng clay and it has SPF 22. Ilan man plus na to? Plus yata. 3 plus yata because I'm not sure. And yung other phone is nasa aking Junakis. Ito yata is the same pa rin ng si FitMe compact nila. So, ayan, ito lang naman yung ating i-review about the longevity and kung anong klase na yung kanyang formulation ngayon. So, ayan. So, I'm gonna use this FitMe 120 for our video for today. Ayan. So, ako ay may lakad. Kaya, mabawear test natin siya for today. So, ayan. Tapos, set natin siya with the classic ivory of the FitMe. Na-swatch ko na siya dun sa last video natin. Hindi ko pa siya nagagamit ulit kasi hindi pa ako lumalabas. Ngayon pa lang. Yung mga nagkasakit ako, ayun. So, tenga tayo dito sa bahay for 2 weeks. Actually, medyo inuubo pa ako kaya medyo garalgal pa yung boses. But carry naman na. Let's do the eyeshadow. Mag-light eyeshadow lang tayo. Dahil nagsas ko lang ng aking mga bagets ang kontak ko. So, I'm gonna use this squad. So, here's my final look for our wear test for today. And I'll be back soon. Mga siguro, check natin time by time para makita yung effect ng Maybelline FitMe Infused with Clay na mas pinatagal yung longevity niya if true to its claim that it is good for 12 hours na mattify yung iyong face. So, ayan. And my
free background music pa ako. Ganito guys, kaya hindi talaga ako nagvo-vlog ng morning or afternoon, basta araw pa. Hindi ako nagvo-vlog dahil nga maingay lagi sa kabila. So, ayan. And katabi nga ng kwarto namin. So, I hope guys like this look. A few moments later. So, ayun guys, galing na ako sa labas. Nakakuha ko na ng module and after siguro almost 2 hours din. Magto 2 hours since suot ko siya. Ayan. Kamas tayo kanina and sobrang init dun sa school ng mga bagets. So, yan. Guys, ako ay gagawa muna ng mga gawaing bahay para makita nyo rin ang fresh niya. Oh. Hihi, ang fresh. So, yan. Maghugas tayo ng ating mga plato-kain muna. So, ay maghugas ng plato. Kaya, medyo ingay. Kung ano man maririnig nyo, yun na yun. Mag-aalainday muna ulit tayo. Ayan, and I'm back after, ilang oras na makalipas? After almost 7 hours. Kasi ako ay maaso. Kasi ako ay nag-start mag-makeup kanina natapos ng 3 p.m. before ako lumakad. Alas 3 ako umalis eh. Bale, suot-suot na natin siya by 3 and it's now 10:27 in the evening. And look, hindi pa po ako nagbe-blotting paper and nakita nyo naman, nakapaghugas na ako ng plato. Naayos ko na yung pagkakasunod-sunod ng module sa mga anak ko. And kain kami kanina, hindi ko na na-videohan kasi lowbat na yung phone ko. And cheese ring, yan, marian na kami. Tapos, ayan, nakapanood na kami ng movie, ng series. Sinasabay ako ulit yung mga anak ko kasi gusto nila panoorin yung Naruto. So, ayun, pinapanood na namin kanina. Madami na tayong nagawa sa loob ng almost 7 hours. And ito pa rin siya. It stays longer than before. Hindi man exactly 12 hours, kasi hindi ko siya kaya guys ng 12 hours dahil nga hapon ko na siya ginamit. So, nasuot natin siya in 7 hours, but the oiliness ng mukha ko, kita nyo naman, ayan. Ayan. Easy, hindi ganun kagrabe. So, magbablot ako para makita nyo. So, hindi siya sobrang kasi pag yung sobrang oily na mukha ko, sobrang basang-basa mukhang basang-basa itong blotting paper na to. Hindi siya ganun na nag-oil up. In fairness talagang lumevel up si FitMe. Mas nag-level up siya. Sa other parts ng aking face, pakita natin sa inyo. Ito siya guys. See, hindi siya masyadong oily. Galing. In fairness, lumevel up si Maybelline. So, ayan. Na-unpack na kami at ang aking mga junakis. Kaya, I'll give my final thought about this Maybelline Fit Me infused with clay. So, ayan. Kita nyo naman guys hindi ganun oil up yung balat ko sa Fezlac. So, ayan. Gusto ko sa kanya guys, sa personal, alam nyo ba, pag kung makikita nyo to sa personal, yung effect ng di ba pag yung nag-i-start na kahit paano, parang nag-shine-shine na ng konti yung mukha mo. Pero hindi siya yung dugyot nga tignan. Para siyang lakas maka-fresh. Alam niyo yung para ka lang naglagay ng highlighter na mukhang natural. Wow! Parang ganun lang yung effect niya. Sobrang fresh niya tignan. Grabe. Hindi ko alam kung anong ginawa ni Maybelline. But super ganda nitong product nila ngayon. Hindi ko siya na-test guys ng 12 hours but for me, the longevity niya is very effective kasi kita niyo naman, yung pinakita ko kanina was naman gano'n na nag-oil up yung aking face, tapos it doesn't really clog my pores, it is lightweight talaga. Basta for me, gusto ko tong formulation ngayon ni Fit Me Matte Poreless Liquid Foundation. For me, the longevity is check. Because it stays on my face for up to 7 hours and hindi pa siya totally nag-blur or hindi pa siya totally nabura or yung super duper oily na parang nagmukha ng dugyot yung aking mukha. Hindi. Ayun na nga, ang dami ko na nagawa. Nakakuha na ako ng module and nakapag-separate na kami ng modules and nakakain na, nakapaghugas na ng plato,
nakapag-merienda pa, and nakapag-movie marathon pa kami. Hindi movie, cartoons, anime marathon pa kami na mag-iina. And ayun, for me, longevity is check, oil control, formula blur spores, check. And leaving a natural and shine-free finish is huwag niyo naman akong bigyan ng maraming is check. And also, it has SPF 22 plus. Tama ba? 3 plus. Yarn, yun yung mga nadagdag sa kanya. So, infused with clay and nagkaroon na siya ng SPF 22 plus. Kaya, maganda na siyang gamitin kahit daytime, and hindi na siya malagkit, hindi na siya mainit sa mukha gaya ng dati. This is a better formulation talaga for me. A better version of FitMe matte foundation. And wala ko ibang masabi kundi for me, this is a better and good product from Maybelline again. So, ayan, abangan natin yung iba pa ng products. Meron namang bago na new and improved Hyper Curl Mascara. So, yun, dati yung ginagamit ko lagi everyday. Pag lumalabas ako, claims that it is 36 hours na curl yung aabangan ko yan. So, yun na, wala na akong masabi. I already gave my final thoughts about these products. So, grab yours now, and this is perfectly for people who go to office and works office hours for 8 hours. So, hindi nyo kailangan mag-retouch. Gusto nyo ng Lippie na mask-proof and wag na kayo isipan na kung ayan na si Maybelline Superstay. And also, their lip tint na mas magaan, mas lightweight siya. Kasi nga, it is lip tint matte. So, ayan guys, if you like this video, just hit the thumbs up and click the subscribe button if you haven't subscribed yet. And also the notification bell para maging updated kayo lagi sa ating mga susunod na videos. And ayan guys, see you on my next video.